Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hep, bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titangelo at Rakitera, nais ko lang sanang magkwento upang mabawasan ang sama ng loob ko. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Norman. At ito ang aking secret file. DJ Titangelo at Rakitera, matagal na kaming naging magkasintahan ni Marta. Dati isa akong bank teller na naging kliyente ko si Marta noong siya ay nasa cash remittance clerk ng isang ahensyang pinagtatrabahuan niya dati. Dito po kami unang nagka-developan at nagkahulugan ng loob. Hanggang sa naging matalik kaming magkaibigan at nagkaibigan. Pagkatapos lang ng 6 na buwan na panliligaw, ay sinagot niya na ako. Sa madaling salita mga kabisyo, ay naging kami na. DJ Titangelo at Rakitera, maganda ang umpisa ng relasyon namin. Parati kaming may regular na communication. Lubos naming naiintindihan ang kalagayan ng bawat isa. At ang bawat pangarap na meron kami. At katangian na taglay namin. Na alam naming ikakabuti ng relasyon namin. Mga kabisyo, habang tumatagal po ang aming relasyon, napagtatanto ko na si Marta talaga ang gusto kong makasama habang buhay. Wala na po akong naiisip na ibang babae na pwedeng pumalit pa sa kanya. Sa totoo lang, sa kanya ko nakikita ang future na nai-imagine ko sa utak ko. Kaya kumbinsido ako na siya na nga ang babaeng tinitibok at pinapangarap ko. DJ Titangelo at Rakitera, dumating ang point na na-promote ako bilang assistant branch head sa aming bangko. Mas naging busy ako sa pagdating sa mga responsibilidad sa trabaho. At aminado akong maraming time ang nawala sa akin. Na dapat sana'y magkasama kami ni Marta. Sa totoo lang po, hindi ako nagkulang sa trabaho. Pero parang nagkulang naman ako sa relasyon namin. Nahihirapan ako ng gusto na mag-adjust lalo na sa mga hinahawakan kong responsibilidad.
Sa totoo lang po, DJ Rocky at DJ Titangelo, nakita ko naman kung paano din mag-adjust itong si Martha. Nag-e-effort siya na maitawid namin ang relasyon namin sa kabila ng marami at malaking pagbabago sa karir ko. Pero hindi ko inaasahang dito na pala magsisimula ang wakas. Isang gabi, nag-away kami ni Martha sa hindi sinasadyang pagkakataon, pero parang dumating lang sa point na nasobrahan na kami sa isa't isa. Sinisingin niya na ako sa mga oras na pagkakautang ko sa kanya. Humihingi na siya sa akin ng effort at panahon. Pero pakiramdam niya daw na hindi ko naman daw ito kayang maibigay sa kanya. Yung mga panahon na yun, ang hinihingi ko lang sa kanya ay pang-unawa. Pero pakiramdam ko rin naman na hindi niya na rin kayang maibigay ito sa akin. Sa madaling salita, napagod na kami sa isa't isa. Nagpasya po kami mag-cool off. At pagkatapos ng mahigit na 1 linggong cool off, nag-decide akong makipag-communicate na ulit kay Martha. Siyempre, ayokong itapon lang ng basta-basta ang relasyon na meron kami. Dahil mahal na mahal ko si Martha. Kaya DJ Titangelo at Rocky Terra, gagawin ko po ang lahat para ma-solve namin ang issue namin sa isa't isa. Pero kung kailan handa na akong ayusin ang lahat, saka naman si Martha sumuko sa relasyon naming dalawa. DJ Titangelo at Rocky Terra, hindi na sumasagot sa messages at calls ko si Martha. Kaya nagtanong-tanong ako sa mga mutual friends namin kung galit pa rin ba siya sa akin. Masyado ba siyang busy? At kung suko na ba siya sa akin? Isa rin sa mga katanungan na binitawan ko sa kanyang mga kaibigan na baka maaari naman na itanong sa kanya na wala na ba akong magagawa pa para magkaayos muli kami. Lahat ng mga tanong na iyon ay nasabi ko sa lahat ng mga close friends namin. Yung mga nakakaalam ng pasikot-sikot ng relasyon namin. At nalaman ko na lang na nag-iba na pala ng direksyon si Martha. Ang direksyon na po ng puso at isip niya ay mukhang palayo na sa akin. At papalapit naman sa ibang tao. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, nagtimbre sa akin yung isa naming kaibigan ni Martha. May kinatagpo raw siyang ibang lalaki. Sa una, ayoko agad maniwala. Buo ang tiwala kong hindi ganoon ang pagkatao ni Martha. Hindi niya ako lolokohin dahil mahal niya ako. Hindi niya ako ipagpapalit. Pero DJ Rocky Terra, DJ Titangelo, ang sakit pala
kapag ikaw na mismo ang nakakakita ng mga kinukwento sa'yo. Hindi ako makapaniwala. Pinilit ko sanang kumprontahin si Martha at ang lalaking kasama niya habang magka-holding hands sila at malambing na magkayakap. Pero pinigilan ako ng kaibigan namin. Hinintay ko ang tamang panahon at natulungan naman ako ng mga kaibigan namin na makipag-usap kay Martha. Akala ko kaming dalawa lang ang mag-uusap. Pero harap-harapang isinama ni Martha yung ipinalit niya sa akin. Naisip ko, ba't ang bilis niya akong ipagpalit? Ganun-ganun na lang ba yun? Talaga bang hindi ako mahalaga para sa kanya? At mas lalo pa ako nasaktan, DJ Titangelo at Rakitera, dahil tinapat ako ni Martha. At ang sinabi niya sa akin ay, unti-unti na raw siyang na-fall out of love sa akin. Busy na raw ako masyado sa career ko. Nawawala na daw ako ng quality time para sa aming dalawa. DJ Titangelo at DJ Rakitera, inamin ko naman yun. Inaamin ko yun na hindi ko yun talaga na ibigay sa kanya yung mga hinihiling niya sa akin na oras at effort dahil busy ako sa karir ko. Pero sana naisip niya na ginagawa ko yon para sa aming dalawa. Para sa future na binubuo namin. Pero anong ginawa niya? Bigla niya na lang akong binitawan. DJ Titangelo at Rakitera, ayoko talagang maghusga. Pero ang masakit pa sa akin ay ang pinalit sa akin ni Martha ay walang trabaho. Parang mistulang tambay lang sa kanto ang itsura. Pasensya na sa gagamitin ko salita, pero ang pangit nung tao. Hindi disente, madungis sa pananamit at mukhang hindi nakapag-aral. Nakita ko po kasi mismo yung tao. Narinig ko rin yung paraan ng pananalita niya. Yung panay siyang sumasabat kahit si Martha naman ang kinakausap ko. Ewan ko, pero parang hindi deserve ni Martha yung ganong klaseng tao. Ewan ko na lang talaga. Sa huli, isinuko ko na lang ang relasyon namin ni Martha. Dahil desidido na rin naman siyang wag na akong balikan. Mahirap naman kasi, DJ Titangelo at Rakitera, kung ipipilit ko ang sarili ko sa isang taong isinuka na ako. Wala rin naman saysay kung itutuloy pa namin ang relasyon namin. At kitang-kita ko naman na masaya na si Martha sa bago niyang karelasyon. Na nakarelasyon niya habang cool off kami. Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rakitera, aaminin ko, ang hirap mag-move on. Kasi ang dami ko na rin na-invest na panahon kay Martha. Pero noong malaman kong ang bilis lang niya itapon ng lahat ng yon,
Para sa isang lalaking hindi ko naman halos ka-level, medyo napagaan ang loob ko. Na baka tama ngang hindi kami magkatuluyan. At doon ko rin napagtanto na siguro nga may mga nasasayang akong panahon at oras nung panahon na kami pang dalawa. At nagpapasalamat din ako mga kabisyo, DJ Tight Angelo at Raketera na sa maagang panahon nalaman kong hindi ganun kalalim ang pagmamahal sa akin ni Martha. Mga kabisyo, DJ Tight Angelo at Raketera, sa totoo lang sinusubukan kong makamove on sa panahon ngayon. Sa katunayan, may nililigawan na rin akong ibang babae. Isa na rin siyang operations head sa bangko kung saan ako nagtatrabaho. Ibang branch nga lang. At nagkakilala kami noong magkaroon ng training ang mga katulad namin. Sa totoo lang wala akong naramdaman para sa babaeng ito nung una kaming magkakilala. Pero lumalim lang ang lahat noong magkahiwalay na kami ni Martha. Panalangin ko lang na sana siya na nga ang babaeng habang buhay kong mamahalin. Sana siya na nga at sana hindi na ako ulit makaranas ng panibagong Martha na dudurog ulit sa puso ko. Pagod na po ako makipagbiruan at mag-eksperimento. Kaya sana ito na ang huling babaeng iibigin ko. Kaya mga kabisyo, DJ Tight Angelo at Raketera, maraming salamat sa oras man na mabasa niyo po ang aking kwento. Yun lamang po. At hanggang dito na lang. Muli, ako si Norman. At ito ang aking Secret File. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan.
Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. Oh, sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ano lang ba? to me, yes! Kapag ganitong Wednesday na, syempre gusto natin mataas na yung energy kasi gitna na to eh. Gitna na to ng linggo, kaya naman ikaw mismo na nanonood ngayon, I want you to be the best of yourself or the best version of yourself for today dahil nandito po ulit ako, ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio Manila. Kaya sa mga gusto may magpa-shoutout dyan, pwede po magpa-shoutout. Ayan, mag-comment lang po kayo dyan. Lahat ng mga inyong kapangalanan, ang inyong mga problema. Basta wag pagdating sa pera dahil hindi natin masusolusyonan yan. Magandang hapon po. Happy Wednesday. Anong nakaganapan ngayong araw? Balita ko. Marami na ang bibilis pumayat. Day. Magic yarn. Oh, ito ha. Don't get me wrong. Pero, in all fairness, hands up and kudos talaga dun sa mga mabilis pumayat. Pero medyo nagkakaroon tayo ng mishaps or questions kapag bakit bumilis kang pumayat. Ano ba yan? Ilang injectables ka na ba? O, diba? Paano pumayat ng mabilis? Diba? Kumain ka ng hotdog. Yung hotdog na walang lasa. Kasi low in calories, diba? Charot! Pumayat ng mabilis, alam mo maraming ways on how you can burn fat really fast. Pero for me, it's something na hindi siya sustainable. Lalo na kapag drastic yung pagpayat mo. When we say drastic, mabilisan, agad-agad, yung biglang nakita mo from 100 kilos naging 50 kilos ka na lang, which is totally impossible if you're going to do it for 1 to 3 months. Ay, ibang drugs ang tinitake mo yan dyan. Diba? Pero magandang topic yan, no? Siyempre, maraming tao nagtatanong ngayon na kung paano nga ba pumayat ng mabilis. Marami at we love to
hear from you, 'di ba? Kung meron kang target ngayong bear months na medyo mabawasan ng timbang, dito ka muna, tambay ka muna dito sa aking channel, sa aking program. For those of you who haven't followed yet our page, it's on Love Radio Manila, of course, Facebook page. And on my personal account, it's Maratoni, M-A-R-A space T-O-N-E-E. Actually, depende kasi yan sa goal. Ano bang goal mo? May goal ka ba na, sige, sabihin natin na gusto mong pumayat sa birthday mo ngayong October. Since birthday mo ng October, you only have August, September, 2 months. 2 months kasi July 29 na. So, 2 months to prepare for how many kilos ba yung gusto mong mabawas. If we're talking about 1, 2, 3, up until 5 kilos. 5 kilos is, I think, the maximum level for you to reach for that 2 months. Doable yun. Pero pag gusto mo, yung tipong sobrang drastic talaga, yung mapapaulala talaga. Magugulat yung mga kamag-anak mo kung ano mga pinaggagawa mo sa buhay dahil sobrang namayat ka at naglawlawan yan lahat. Medyo imposible ang 2 months, di ba? So, mamaya, pag-usapan natin yan, syempre, maganda kapag ganito yung mga topic, di ba? Syempre, marami din gustong pumayat, pero mahirap talagang pumayat. Kahit nga ako, may goal akong pumayat, pero syempre, hindi ko rin siya pwedeng gawing mabilisan, di ba? Kung hindi ako nag-exercise o hindi ako tumatakbo o hindi ako sumasali sa mga race, kaya ako magpapayat agad-agad. Pero since we're looking at our food as fuel, so kailangan kong kumain para makapag-function at makapag-training ako ng gusto. 'Di ba? So, maganda kapag we make it sustainable, 'di ba? As a coach for today's video, 'di ba? Makapag-adlib na nga. Shout out sa mga ang bibilis, mamayat! Taray! Anong sikrete mo? Ano yung magic na nangyayari dyan? Oy ha, baka naman nag-a-addict ka na. Masama yan! Anyway, it's a happy Wednesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. You're down na larang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip! Trip, trip, trip. Yo. Trip lang. Pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip! Trip mong mamayat ng mabilis. Yung mga tipong aabot ka pa sa bare months, sa birthday mo o sa anniversary nyo, gusto mo 20 kilos agad ang mababawas sa'yo. Ano yan? Magic? Oy ha, pero don't get me wrong. Marami talaga ang mga gustong mamayat dahil syempre may kanya-kanya namang goals yan di ba? Ano bang goal mo? Ba't ka ba gusto mong pumayat? Ayan, tanong mo yung katabi mo. Diba? Tanungin mo dahil ba feeling mo di ka na makahinga sa tuwing umaakit ka ng hagdan, hingal na hingal ka? O feeling mo kapag ka mataba ka, marami ang nangungutya? O wala lang, gusto mo lang for a better version of you? Di ba, why not? Diba, 2026 na ba Baka naman gusto mo mag-improve dyan. Diba? Yung kahit papaano, maaalala mo na nabuhay ka, na na-reach mo yung kasarapan levels mo. Diba? Ang ganda nun. Kaya, isa yan sa mga goal natin diba? Syempre, mahirap yung gawin. Pero syempre, nandito naman tayo, diba? Pagsamahan natin yan. We're in this together. Mamaya pag-usapan natin yan, paano nga ba mamayat ang mabilis? Lalo lang on a budget-friendly version. Ay ha. Syempre, marami ng injectables today. Kung alam mo lang, day. Sobra ng dali ang mamayat ngayon pag may pera ka. Ay nako, isang punta mo lang kay Vicky Bello, day. Ay nako.
Pero anyway, syempre, bukod dyan, may mga moment pa rin na masakit ang katawan. Kaya naman, para sa sakit ng katawan, may extrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon, extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka-extra? Ngayon, up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan, alam nyo na ang gagawin nyo, ha? Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster than Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Asya, tuloy-tuloy muna ang Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan mo ba i-memorize yan? Basic. Diba? Ano ba yung mga tamang gawin kapag gusto mo talagang mamayat? For a span, let's give ourselves 3 months. 3 months minimum. Diba? Ang 3 months minimum kasi, yun na yung best time for you to be serious sa dieting. Ang diet kasi, it's not something na mabilis mo siyang makukuha dahil kailangan balance yung meals na kakainin mo. For example, ano bang mas nakakapayat? Sabi dito, ano bang mas nakakapayat? Lakad or jogging, and why? Ako, actually, napag-usapan na natin yan before, pero kung ikaw, hindi naman talaga athletic or you haven't tried doing anything really active or wala kang active lifestyle, lakad is the best thing for you. You know why? Lakad kasi guys, it's a low impact workout. So pag low impact yung workout, may feeling ka na kaya mo pa siyang gawin consistently. Diba? Pero kung ikaw naman yung version ng tao na medyo active na, may background ka na sa lifting, may background ka na sa sports, kunyari nung high school ka, elementary ka, sumasali ka sa mga palarong bansa, sa mga varsity, well, jogging may be for you kasi it's something na medyo high intensity na compared to walking, and yun yung mga tipong hahanap-hanapin na rin ng katawan mo, lalo na kapag sanay na siya. 'Di ba? So, for example, naglakad ka. Ang lakad kasi, sabi ng mga Japanese, ito yung, sa totoo lang, I've been watching a lot of working out videos, dieting videos, basta anything. Sugoy. Ano yung sugoy? Sabi nila, pag daw naglalakad ka, ang minimum walking steps ng mga Japanese every single day, mapabata, mapatanda, mapalolo, mapalola, mapawakla, mapatomboy, 8,000 steps a day. Imagine niyo yun 8,000 steps. Kasi sanay sila na nagtitrain, sanay sila naglalakad from work to home. Unlike sa atin, may mga tricycle tayo, may mga e-bike, may mga rider, may mga motor, na sobrang lapit lang ng pupuntahan mo, sasakay at aangkas ka pa. Imagine nyo yung isang Japanese person, makikita mo yung lifestyle niya bukod sa the way they eat na puro gulay. Minsan nga dadaanin pa sa mga maliliit na malukong, yung mga maliliit na saucer, yung saucepan, tapos iba't ibang klase ng gulay just to make them feel like busog na sila, which is it's a different story. I'm not gonna tackle it na ngayon. Pero they always do it na 8,000 steps a day. Tapos makikita mo, 8 years old, 9 years old, nagtatrabaho pa. Unlike sa atin, 65, by sakit na, mamamatay na. Diba? 60 years old, 55. Ay nako, may kilala ko 40s pa lang, bedridden na stroke. Why? Because of too much, ang tawag dito, liver, kidney failure. Minsan naman, meron daw, umabot ng mataas yung BP. Fast walk or slow walk? Oh, that's a good question. Fast walk or slow walk? For me, fast walk kapag patag lang yung dadaanan mo. As in, patag lang. Straight lang, walang elevation. Slow walk kapag uphill yung dadaanan mo. That's
That's the secret for you na mamayat agad. Kapag slow walk, pero elevated. Kasi bukod sa naghahanap yung heart mo or yung cardiovascular system. Yung cardiovascular system mo, yung iyong heart, ng extra enerhiya para makaakyat sa uphill, that's where you burn more calories. When you burn more calories or when you exert more energy, that's when you lose weight or that's when nababawasan yung timbang mo. So yun na. Uy, actually, that's a good question. Kaya sa mga dito sa Maynila, I don't know if meron bang mga elevated like bundok dito. Wala namang bundok masyado dito. Unlike sa Laguna, kasi sa Laguna po, sa may Jamboree, sa may Los Baños, maraming bundok talaga doon. So, yun yung magandang puntahan kapag gusto mo ng slow walks. At least makikita mo doon, mga puno lang, mga ibon, di ba? Yan. Mga naguhuning ibon. Tapos, habang naglalakad ka, fresh pa yung hangin. Unlike dito kasi, sa Manila, I have nothing against the weather or the air here sa sa Manila. It's just that hindi rin talaga 100% fresh yung air dito compared sa probinsya. 'Di ba? Kaya minsan maraming mga artista ang umuuwi sa probinsya because they want fresh air. Gusto lang din nila makakita ng scenery na puro nature, unlike here. So if you'd like to do slow walks with uphill or elevation, mas maganda kapag ka sa mga sa mga probinsya. Pero pag ikaw yung kasi ng tao na sobrang busy ang buhay mo, meron kang 8 to 5 work, and then you only have, let's say, 1 to 2 hours of time to work out, the best possible or the best way for you to lose weight is fast walk. Walk ka na lang, magmula sa trabaho nyo o papunta sa bahay nyo, kung kaya naman, di ba? 30 minutes would give you 5,000 steps. 30 minutes of walking, 5,000 steps. So 1 hour of non-stop walking would give you almost 8,000 to 9,000 steps. So try nyo lang, di ba? Wala naman mawawala. May mawawala pala. Yung extra mong taba. Di ba? Gusto natin matanggal yung extrang taba. Dahil gusto mo nga ma-reach yung level na mas sumarap ka. Yung katawan mo na, perfect! Buong buhay mo, inintay mo yung ganyang klaseng katawan. Tapos syempre, pag nagkaroon ka ng partner o may partner ka na, ay sinasabi ko sa'yo, ay nako, gaganahan yan sa'yo. Diba? Yan yung mga magandang goals in life. We get to reach our peak or the best version of our body. Diba? Yung isa lang naman ang katawan, so alagaan mo na yan. Kaya sa mga gusto mag-diet dyan, it takes time. But at the end of the day, if you are consistent and you have that mindset na gusto mo na magbago this year, well, kaya mo yan. Diba? It may be hard at first, pero syempre pipigilan mo yun. I-overcome mo yung feeling na mahirap. Lahat naman mahirap eh. And we're aware na lahat ng tao is mas gusto ang comfort. So for that portion, tanggalin mo muna yung comfort. Mag-extra effort ka muna. 'Di ba? Anyway guys, muli maraming salamat for always listening and tuning in dito sa Love Radio Manila. If you'd like to ask me more tips and advices when it comes to health and fitness, basta lang yung kayang sagutin ni DJ Maratoni, yung daldalerang atleta. Again, hindi po ako doktor, hindi po ako any expert pagdating sa mga kagamutan, pero as long as I can give advice on what I am experiencing, what am I experiencing? So go lang, 'di ba? Kaya muli maraming salamat for always listening, tuning in dito sa Love Radio Manila. If you'd like to follow me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads, you can follow me. It's Maratoni, MARA space TONEE. And of course, please don't forget to follow and subscribe to our YouTube channel, our Love Radio Manila YouTube channel. Pwede po kayong makakita ng mga maraming kalukuhan dyan, maraming mga
kakaibang trip ang mga DJ ng Love Radio. And of course, mga storyang pipindig sa inyong mga puso. Love Radio Manila YouTube channel. Anyway guys, maraming salamat. And again, happy Wednesday to each and every one of you. Bye! Okay na po. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang podcast na ito ay rated Tita Max. Maaaring maglaman ng mga salita at paksang may konting kalokohan at pangmatanda lamang. Kung medyo bata ka pa para sa mga ganitong tema, panoorin mo na lang to pag medyo may edad ka na. Para sa akin, at sa maraming tao, ang mga red flag talaga ay Gemini. Gemini! 30, sabi 30. Gemini ba is 30? Gemini siya. Alam mo ba, Ero si 30? Diba? Magiging red flag lang yun kung yun na lang yung gagawin mong excuse or basehan sa lahat ng gagawin mo. Kasi, binless naman tayo ni Lord ng free will. So, at the end of the day, hindi lang naman umiikot ang lahat ng bagay sa mga zodiac sign kasi pwede naman tayong mag-evolve, di ba? Hello! Hello! Ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast. Narrated Tita Max. Uy, sakto yun ah. At alam nyo ba, nung first kaming mag-meet, naramdaman ko na yung soul connection. O, natatouch siya. Oo, kasi nag-click agad yung personality namin. Hindi ko pa alam noon na mahilig siya sa mga signs, into zodiac sign siya. Hindi ko pa alam noon. Nagkaalaman na lang kami kasi sabi ko, bakit gusto ko tong taong to? So, tinanong ko siya. Tapos, akala ko, ako na yung addict sa zodiac sign. Meron pa pala dito sa opisina na mas addict. Please welcome on the show, Angel! Hello! Magandang araw po. Thank you for having me. Sino ka doon? Artista? Yes, of Main course. character. You are Tagalog na lang. Sige ma. Pinanganak kang magiging star. Nakikita ko sa iyo yun, ma. Oo. Hindi ko pa alam na Leo ka. Tama, di ba? Yes. Pero nakikita na kita. Kasi ang dami, versatile ka. Versatile. Basta, Pareho lang yun. Oo, pareho lang yun. Depende. Pero nakikita kita na magiging star ka. Kasi into arts kay. Tapos matalino ka pa. Basta ang dami mong alam gawin. Grabe, alam Born na to alam be a mo star. kung paano ako kunin. Words of affirmation. Simula pa lang, pinaulanan mo na ako ng compliment. Like, correct. Alam mo, hindi yun yung love language ko. Kasi nga, feeling ko, para sa akin as a Capricorn, precious ang words eh. Ayoko basta ibigay. Pero kapag nahuli ko talaga, pag gustong-gusto ko yung tao, pinapaulanan ko talaga ng mga totoo lang. Hindi ako nang bobola. So yun, tapos, nung nakita kita, ano ba to? Sabi ko, bakit parang gusto siya ng buong pagkatao ko. Tapos nalaman ko Leo. Tapos naalala ko yung best friend ko kasi Mamamalay. Nag-guest na siya natin dito. Leo siya. Alam ko siya kung paano alagaan. Ganon. So may connection talaga ako sa mga Leo. Anong paliwanag nun? Bakit may connection kami sa Leo? kasi based sa pagkakaintindi ko, hindi po ako professional. Ito ay based lang sa mga TikTok.
sa mga baraha sa TikTok. Hindi. Sa mga nababasa ko. Pero yung connection between Capricorn and Leo, parang power respects power. And coincidentally yung best friend ko ay Capricorn. Ayun nga! Ganon. Natuwa ako! Diba? Sabi Parang ko, ang tawag niya sa akin, reality check niya raw ako. Tapos ang tawag ko naman sa kanya, sanity saver. Kasi alam mo naman, sobrang ang lalalim, dramatic pwede naming mga i-explain. Sanity saver kasi dramatic kaming mga Leo. So, buang ganyan-ganyan. So, madali ka umiyak din. sa galit. Emotional. Hindi ako emotional kasi wala akong water sign sa chart ko. Parang ibang way ako kung paano nagpa-process ng emotions. Ini-intellectualize ko. Imbis na iyakan ko lang, iniintindi ko, bakit ko to nararamdaman, ganyan-ganyan. Gina-justify ko. So ganon. Iba ako compared sa mga Leo na yung classic na dramatic talaga. So ayun, yung para sa akin kasi yung Capricorn na best friend ko, siya yung nagga-ground sa akin. Alam mo yun, yung parang tinutulungan niya akong intindihin yung mga bagay-bagay, ganyan. Tapos kapag siya naman din yung naaansya, nandyan din ako para sa kanya. Tsaka parang may ambag ako na fun sa friendship namin. Kasi di ba kayo parang mga seryoso lagi. Seryoso, workaholic, ganyan. Tsaka pag may ginawa kami, intentional talaga. Totoo. Bawal magloko-loko. Anyway, nakalimutan ko na yung position mo sa digital. Yun sana yung intro ko. So, sorry, hindi ako magaling sa ganun. Ayun yung absent ako. Bota mo po. Sobra kariri! Over sa Botomes. judgment. Pala ang position. Diba? Anong title mo, ma? Lead digital content producer po ako ng Love Radio Manila. Ulit, lead digital content producer ng Love Radio Manila. So, sasabihin ko na po sa inyo, sa mga nang babash kay Tanya Chinita, hindi lang po siya ang nakakaisip ng mga content na yon, kadalasan kami po yun. So, huwag kayong dyan, tsaka magpakatotoo na tayo. Bakit kapag seryoso yung content, papanoorin nyo ba, magko-comment kayo? So, kayo rin na may kasalanan kung sisihan lang din. Diba? Alam, ang gusto ko sabihin dito, kung baliw ako, mas baliw tong mga nasa likod ng Facebook post na to at hindi naman magte-trending kundi dahil sa kabaliwan nyo talaga. You are a baliwag team talaga. Baliw yung mga DJs pero mas baliw kayo at mas fresh yung kabaliwan nyo. Kailangan sa trabaho na. Akala ko nga dati, bilang, digital content producer and emerald. Kala ko nga dati, baka conservative sila, at saka ayaw nila ng pabukang-bukang kangko, pa-cleavage, hindi. Mga konsentidora! Sabi, ganito gawin mo. Go! Doon ko pa naman lalabas yung totoong ako. So, yun. Kaya siguro yung partnership ng digital and DJs ang ganda. Kailangan talaga, smooth ang relationship, tayo yung magkakasundo, di ba? Hindi basta-basta to So, eto, kailan ka nahilig sa signs, sa star signs? Parang 2022, kasi meron akong pinagdaanan, tapos, yung Capricorn na best friend ko, parang, tinanong niya ako na, sino ka ba outside that relationship? Tapos parang, nawindang ako, nauga yung mundo ko kasi sino ako, hindi ko alam kung ano yung mga gusto kong music, na food, mga ginagawa ko, ganyan. So, parang dahil into astrology din siya, inimpluwensyahan niya ako, tas tinry kong intindihin na, so may ganito pala nag-influence ako. din sa'yo. Oo, tapos dun ko nalaman na meron palang big 3 sa astrology. So, maliban dun sa sun sign natin, which is yung core identity, meron din tayong rising sign na tinatawag or ascendant, yung mask na pinapakita natin. Tapos, meron din tayong moon sign. Ito yung sign na nagre-rule ng inner world or emotions natin. So, kaya pala hindi lahat ng description ng Leo applicable sa akin. Kasi meron palang mga ibang signs at play. Oo. Kumbaga, hindi lang tayo isang sign sa tunay na buhay. Ayan. Sorry na Kinakabahan. Napaka-perfectionist. Totoo. Virgo rising kasi ako. So, kailangan Kaya perfectionist ka sa lahat. At saka into details kasi may Virgo. Rising mo ba yun? O rising mo siya?
So, ayun. Plus yung mga Leo, yung katulad ng best friend ko, matalino din kasi. Pareho talaga kayo. Pareho talaga kayo. Thank you. Ay, hindi na ako magde-deny. Hindi ko alam, parang sobrang compliment sa akin pag sinasabihan ako ng matalino, nang alam ko yung ginagawa ko kasi we take pride. Oo, in correct. the work Tsaka that we gusto nyo do. center of attention. Attention, ganon. Correct. Kaya ginagalingan nyo talaga bilang performative. Tama. And genuinely, matalino din naman talaga kayo at creative. Wala ka naman dyan, digital content producer emerald, kundi ka creative. Tama. Main character. Throw Dapat energy. hindi lang puro forma. Dapat Oo, paghandaan may natin ang mga substance. bagay-bagay. Correct. Sino, eto na, dito na tayo, punta na tayo sa astrology. May ex ka bang, wala na to sa script, pero, anong sign ng ex mong red flag? Isa pa lang kasi yung Ay, oo nagiging ex nga. ko. Pero, dun sa mga situationship or kausap, i-share nyo sa akin. Natatawa kayo. Hindi, Kausap. I'll be honest, ganyan. Para sa akin, at sa maraming tao, ang mga red flag talaga ay Gemini. Gemini! 30, sabi 30. Gemini ba is 30? Gemini siya. Alam mo ba, Eros si 30? Diba? Tsaka parang, yung mga lalaki na closest sa akin, kapatid ko, tatay ko, mga Gemini sila. So, alam ko ang karakas ng Gemini. Pati mga kaibigan kong babae. Na Gemini. Oo. Pero, ang weird kasi, kahit sila yung binoboto na red flag, di ba sa FTTM, nagpa-survey sila yung number 1, parang ilang years Sila na. talaga. Sila talaga. Oo. Pero, sila yung kasundo ko kasi ang ganda nilang kabanter. Ganon. Ang daming entry, di ba? Ang dami na At saka entry. makukuha ka talaga. Totoo, kasi gusto nila palagi yung parang ini-stimulate yung mga utak nila. Yes. They are good conversationalists, ganyan. Laging curious, kaya tingnan mo, parang kaya nakukuha nila agad yung babae. Ayaw, hindi sila boring. Ganon. Oo. Hindi sila boring. Nasiseduce nila ang isang tao sa words. Totoo, di ba? Very, talaga. Gemini. Mga red flag yung mga Gemini, babaero. Mga marurupok sa tukso. Ayan, true. At alam manukso. True. Di ba? So, Gemini. Yes, ang red Gemini flag. ang red flag. Ako din kasi, lamang yung Gemini na red flag. I remember, isang araw ko lang nakilala ang red flag, bumigay ako. Oh my God. Hindi, sa totoo, alam niya yan. alam niya yan. Alam niya yan. Talaga, sabi ko, tangina, nagsasalita pa lang, na-arouse ka na. Hindi, totoo, nagkaganyan lang kami. Sabi ko, tangina, bibigay ako dito Iba yung Gemini, alam talaga yung words of affirmation, papaulan ka talaga ng ganyan. Totoo. Pero once nakilala mo na, strategy niya to sa lahat. Doon na, pag na-turn off na Hindi ako. ka pala special. Oo. Lahat pala yun, ginagawa niya pala sa lahat. Tsaka yung mga Gemini, di ba, parang ang misconception nga sa kanila, two-faced sila. Tas ang dami nila nakabukas na, sa parang tabs. Correct, sa correct. utak nila. Oo. Sarili laban sa sarili. Yun ang mga Gemini. Ganon. Kaya sa mga Gemini dyan, charot. Hello. Hindi totoo. Paano nakatulong sa'yo yung astrology sa, socially? Paano nakatulong socially sa'yo yung astrology? Para sa akin napaka-powerful ng astrology kasi it helps me. It contributes. Okay lang yan. Happy New Year! Okay, go. Anyway, through astrology, naiintindihan ko yung tendencies ng mga tao. Ang ganda nun, napaka-safe nun. So, parang Gina-judge ko sila. Oo, based on true. their Yun na lang. zodiac sign. Gina-judge natin. Ganon. So, halimbawa sa mga kaibigan ko, ganyan, merong conflict. Paano ba i-approach tong tao na to? Kasi, di ba, may mga tao na ayaw nila ng direct confrontation, confrontational akong Being, tao. oo, correct. Tapos, meron naman na, parang silent treatment lang, mararamdaman na nila. So, wag niyong basta-basta ibibigay kung anong oras kayo pinanganak, kung kung saang lugar kayo pinanganak, kung kani-kanino lang, kasi parang way yan para mamanipula ka nila. Yan, diba? True. Di ba, pag nakikipag-date ka, laging, parang, Ito target muna. ko yan. Oo. Dapat malaman ko anong oras siya pinanganak.
Tapos from there, i-judge ko siya, i-evaluate ko. Yung Virgo rising ko kasi, hindi ako nafo-fall, ini-evaluate ko, hahanapan kita ng mali hanggang sa ma-convince ako na, ay, mali enough to. Ayoko na sa'yo. May potential ka. Oo, correct. Hindi tama. Alam mo, mama, masagot ko rin yung tanong ko na yun. Simula nung nag-aral-aral ako, hindi naman aral na aral, pero inalam ko yung astrology. Nakatulong siya para maintindihan ko ang isang tao. Diba? O halimbawa, bakit ganun siya? Apaka-stricto niya naman sa detalye, parang onti lang pagkamali. Yung pala Virgo. Into detail sila. So, naiintindihan mo, gagraduate ka na dun sa, masasatisfy ka na nung fact na, kasi ganito siya, Virgo kasi siya, wala na tayong magagawa. O kaya, bakit kaya siya ng bababae? Gemini kasi. Sturdy palang itik lang. Shout out sa'yo. Tapos, bakit kaya siya hindi maintindihan? Aries. Ang walang pasensya, di ba? May anger management issue, mga Aries. Si Riri po ay Aries. March ka ba o April Aries? March. Aries. Yung March Aries yan, Medyo pa yan Yung April parang merong konting iba yung hangin ng April Aries. Iba din Iba yung nila. Pero yung mga Aries, sila? Parang sila ang panganay ng ng zodiac. Ganon. Aries. Isipin ko nga. Meron ka ring Aries. Nag-evaluate May entry ka din. Okay. Sino ang sign na loyal? Leo. Hindi sa nagbubuhat ako ng bangko. Sila daw? Leo. Totoo, Leo. Ano daw? Virgo daw sabi ni Boyet, sumasagot sa Hoy, comms. hindi yun totoo. Yung mga Virgo, magaling lang yan silang magtago. Kasi nga diba? into details. Ganyan. Pero ilalaban ko yun na, lalo na as sa friendship, loyal lang mga Leo, they're your ride or die friends. Hindi, totoo. Ganon. Mapapatunayan ko din yan sa friend ko. Apaka-loyal. Kahit talaga nang sabihin namin na tigilan mo na yan, hindi, loyal pa rin siya. Hindi siya loyal sa'yo, okay, loyal pa din ako. Grabe. May sumasagot sa comms na Virgo Ano ba daw. yan? Ano ba yan? Hindi totoo. naman yung last Virgo kong jowa. Manahimik na yung mga Hindi Virgo. naman? Hindi, magaling lang yan magtago. At saka galing sila mang-kumbinsi na hindi loyal ako. Kasi di ba pagkakatiwala mo yung mga aura nila kasi kala mo kung sinong mga intellectual, napaka-grounded, ganyan. Si Si Yo? Ano bang sign ni Yo? Naku, Scorpio yan. Ito na. Alam Parang mo si ba? Uncle? Sensitive. Si Uncle, si Titangelo, si Rami. Kaya pala jive sila ni Titangelo. Yung Scorpio kasi kaya sila sensitive kasi water sign sila. Pero, pero sila, intense, ganyan. Tapos, alam mo ba, merong reputation ng mga Scorpio na sila daw ang freaks in bed. Mga Sila Scorpio? daw yung sila raw Isipin yung ko. pinakamagaling. Wala pa, hindi ko mapatunayan. May Scorpio ka. Wala. May Scorpio kang placement. Parang, mo yata yon rising sign mo, na ako na hiwalay-hiwalay niya na yung mga detalye ng buhay ko. Nahanap niya, tinanong niya sa akin kahapon yung anong oras ako pinanganak. May Scorpio ako. May Scorpio ka kasi parang kaya sila tinatawag na freaks in bed. Hindi sila daw takot mag-experiment. Ganon. Tapos parang hindi lang bodies nyo yung nagko-connect, pati soul. Parang pinoposes ka ng Scorpio kapag So, nai-love ba sila? Ano ba yon? Paraan nila para pag-show ng love? Love language nila, yung kasi intense bembang na sila. nila. Huwag na nating in bed, bembang. Kaya pala Scorpio nights. Luma. Alamat na Scorpio. Hindi ko alam yung reference, pero. Sorry, pero bold movie yun. Oo. 90s kasi. Pasensya sa mga Gen Z. Si Jordy natawanan noon. Hindi alam mo kung bakit. Gemini siya, di ba? Alam mo ang television. Pero pinasuko siya ng Scorpio. Hello, Dayan. Shoutout sa'yo. Dayan. Dayan. So, diba? Okay. Sila, loyal. Teka, take note kayo, may quiz pagkatapos loyal, Leo. Sino pa? Para lang sa mga viewers natin, ma-evaluate nila sino ba yung sa jowa-jowa, hindi ko jojoain o totropahin lang.
Sino pa? Leo, ay ang Leo. Capricorn, loyal Oo, Capricorn. din. Sorry, pero totoo yan. Diba? Loyal pag di nalaman. Virgo pa. Virgo kapag hindi aamin. Okay, So, sino? samahan pala tayo dito ng mga red flag. Oo, red flag tayo. Lahat. Sino ang backstabber na sign? Ooh. Or plastic siguro, mga ganun. Yung mga negative. Siguro, sa experience ko lang, Pisces. Kasi, Sino ba yan sila? Anong buwan yan sila? January. Late Feb to early March. Pero kasi, feeling ko yung mga Pisces, hindi kasi sila confrontational people. So, sa iba nila sinasabi, tapos, ang galing nila magpa-victim na master nila. Oo nga. Parang lagi silang victim sa sitwasyon. Para mamanipula nila yung sitwasyon. Hindi ko gene-generalize. Hindi. I-confirm na yan. Kasi yung din experience ko din. Dalawa, okay na yan. Representative ng malaking grupo. Letter. Ganon. Sa totoong Parang buhay, kahit letter sila, E. naniniwala na sila sa sarili nila. Kahit, ayan. Pero madaling bumalik tiwala nila, feeling ko. Si Pisces. Parang hindi. Hindi ba? Oo, kasi rin sila parang nagkikimkim din ng so naaalala. Correct. Pero matampuhin. Oo, parang ginagamit nila palagi yung temper nila to get attention. Pisces. Ganon. Pero, yung empathetic sila, totoo naman yun. Give ko yun sa kanila. Ang galing nilang mag-mirror ng emotions ng kausap nila. Kaya nga parang sila daw. Chameleon of the Zodiac. Wow, may pa ganun pa. So, dapat may tanong ako actually dito, sino yung performer sa Bembang eh? Meron pa ba bukod sa Scorpio? Aries, for me. Para yung mga Aries, sila, let's get it on. Yes! Zero patience. Wala nang paligoy-ligoy pa. Hubad Sabak kung agad. hubad. Oo, Ganon. sabak. Nang babalibag, Mayawa tayo kay Riri. Oo, isama na si Riri dito. Tama ka na dyan sa camera, umupo ka na dito. But ikaw, Aries. sa experience mo, sino ang performer? Virgo. Talaga. Kasi Detalyado. Tsaka, parang meticuloso. Parang planado. Totoo, tsaka iisipin nila, i-observe nila ano yung nag-work sa'yo, tas imamaster nila yun. Yun. Diba? Tapos, tsaka malinis sa Bembang. Kasi parang hindi sila mati-turn on kapag ang dumi ng paligid, correct. ang kalat. So, may aftercare na antindi ng aftercare. Papaliguan ka ba pagkatapos? May dala ng pamunas. Sorry ma, in-invite kita, may sakit ka. Parang ako ganyan last week. Okay. Sinong mahirap alamin ng ugali? Oh my God. Hindi ko alam kung ako lang, pero hirap na hirap akong basahin yung mga Aquarius. Ano ba yan? January, Feb? Parang, oo, ayan, confirm na tayong dalawa. Perfect. Okay, perfect. Kasi correct. sila, parang aloof, diba? Parang detached sila sa sa reality. Parang sila yung mga sign na sinasabi nilang, they love humanity, pero hindi mo maramdaman kung gusto ba talaga nila yung mga tao. Parang ganun. May sarili silang mundo. True. Ganun. Meron kang mga Aquarius. Parang may ex din ako. Daming ex, 12. Naigot mo lahat ata ng zodiac sign. Hindi. Ito nga, sabi ko, isa lang yung pattern ng mga signs ng, may connected ako mga ex ko. Hindi bawat sign. So, ibig sabihin, na-attract talaga ako sa tao na yun. Ang galing. Meron kang may particular sign lang. Na compatible ka talaga. Katulad yung Aquarius. Hindi kami compatible. Tinry ko, pero hindi talaga Iba hindi kasi talaga. Yung love language nyo. Ganun. Tapos, adventurous siya, tsaka extrovert. Ako, no. Tsaka parang pareho kayong, kung Capricorn tsaka Aquarius at least, wala kayong emosyon. Oo, true. Dry na dry. Tsaka ikaw parang, 'di ba,
ano ka, yung mga Capricorn, mga organized, meron kang timeline. Pero yung mga Aquarius, ang napapansin ko sa kanila, parang meron silang sariling, may sarili silang Programa. way to do things, ganon. Visionary din sila, pero Kayo, mga Leo din, nakaprograma din lahat. Tama. oo, parang halimbawa sa araw na to, ganito ang gagawin. Kasi nga, para sa amin, ang life ay isang performance. Kailangan ready ka Correct. palagi. Ayun yung gusto kong katrabaho din sa Leo. Kasi gusto ko katrabaho ang best friend ko eh. Wala ka nang iintindihin. Diba? Naisip niya na yung maiisip mo. Tsaka Ikaw na lang mag-execute. paghahandaan ka niya talaga. Correct. Charot! Diba? Sino ang zodiac na mayaman o yayaman? Capricorn. Kasi kayo ang workaholic at boss energy. Ang sipag nyo, yung Parang yung goal namin laging papunta doon. Although may mga zodiac na mayaman, pero parang hindi yun yung ultimate goal nila. Kami ultimate goal talaga, yaman. Kasi ang pinagkaiba nyo sa iba, long term kayo palagi mag-isip. Correct. Kaya, tsaka parang ang galing yung financial planning. True. Di ba kayo pa ngayon mo nag-e-excel? Nag-excel, tsaka yung kalkulado lang yung gastos. Totoo. Yan. Di ba kaya Pwede nga mo. sarap kasama ng mga Capricorn sa outing kasi may itinerary, pati mga ambagan. Hating-hati. Diba? Yes. Yes. Okay. Eto, kung may jojowain ka, anong sign? Hindi pa to top 5 Sumagot ka. Kung may Anong sign? jojowain Oo, ako. jojowain. Si Albert dati, anong sign niya? Aris siya. Kaya Aris pala ang mga nakaka-relate ko. kang mabuti. Aris ang kryptonite ko, ganon. Kasi, 'di ba, para sa mga sa mga Leo, parang strong personality kami. So, naboboring ako sa mga may mga predictable na tao, ganyan. O kaya bago ko ma-fall sa'yo, kailangan nire-respeto muna kita. At mangyayari lang yun kung nakikita ko meron kang authority. Pero, dapat, you're soft when it matters. Hindi pwedeng daigin mo ako. Ako dapat ang Correct. Ako pa din. So, ayun. Para sa akin, ang Aris pa fire rin. sign ay para sa fire sign talaga. Aris, Sagittarius, or yung sinabi ko kanina, okay din kami ng Gemini tsaka ng Libra. May connection magtoksika din. na lang kami ng Correct. Gemini. Kasi lahat ng, palamangan ng toxicity, no? Kasi lahat naman may tendency to cheat. Yes, Okay, edi yes. Gemini, mag-cheat ka. Basta huwag ka masasaktan pag gumante ang Leo. Uy, pag Leo gumanti, ang sakit. Totoo, kasi talagang iisipin talaga niyan. Sasaktan ka namin kung saan ka. Alam Yung Gemini namin, kasi naglalaro eh. Parang sa kanila walang mali siya, hindi. Correct. Pag gumante ang Leo with feelings. Okay, meron tayong Tita Max confession. Go, ano yan? Dear Tita Max, red flag daw po ako, sabi ng dalawa kong mga ex, dahil naniniwala ako sa astrology. Kalalaki ko daw na tao. Bakit? Si ex number 1, ginost ako pagkatapos kong sabihin sa kanya na dapat malinis ka sa katawan at gamit mo kasi Virgo ka eh. Ginost niya po ako. Si ex number 2, nakipaghiwalay siya nung January dahil pinagbibintangan ko daw siyang nanlalalaki siya dahil Gemini siya. Red flag ba talaga yung ganitong klase ng paniniwala? Or dedication sa astrology? Love, Darren. Hi, Darren. Charot. Humanap ka na lang din ng mahilig din sa Ayan. astrology tulad mo. Hindi. Magiging red flag lang yun kung yun na lang yung gagawin mong excuse or basehan sa lahat ng gagawin mo. Kasi, binless naman tayo ni Lord ng free will. So, at the end of the day, hindi lang naman umiikot ang lahat ng bagay sa mga zodiac sign kasi pwede naman tayong mag-evolve, di ba? Bilang tao. Pwede mag-improve. So, yung zodiac sign, gamitin lang natin siya para ito ay mga gabay. Diba? Gabay lamang. Gabay lamang. Diba yung tendencies ng tao, yung kung ano yung pwede nilang maging behavior, pero diba hindi lahat
ng tendencies na nandun sa astrology ay tama at yun yung mangyayari. Yes. Ang nangyari kasi parang diniktahan mo na siya eh. So, halimbawa, yung Gemini, sinabihan mo na nag-cheat siya. Kahit hindi naman, hindi naman dapat natin i-generalize. Again, iba-iba yung experience ng tao. So, kung ako sasabihin mo na cheater ako, hindi totohanin ko. Charot. Para hindi kahit sayang. sino pagbintangan, di ba, nakaka-offend yun. Lalo nga at wala namang ginagawa ang tao. Buti kung ginagawa. Di ba? So, nakaka-offend nga naman. Hindi dahil siguro na mahilig ka sa astrology, kahit lalaki ka, kundi ginagamit mo siya para isukatin yung pagkatao ng partner mo. Lalo kung ine-expect ka niya na partners nga tayo dapat tayo nagkakaunawaan, pero sinusukat mo yung pagkatao niya. So, instead na gamitin mo siya yung to judge your partner, ba't hindi mo na lang siya gamitin? Parang tingnan niyo yung kung paano kayo, yung compatibility, kumbaga, kung ano yung mga personalities nyo na tugma. Tapos, di ba, syempre, iba-iba tayo ng love language. So, kung paano mo mas mapaparamdam yung pagmamahal mo, I guess. So, ganun dapat. Gamitin natin to our advantage ang astrology. Ang astrology, dapat hindi siya maging disadvantage. Correct. Dapat maging pros siya. Ang isang tip namin sa inyo, ang dami naman sa ChatGPT. I-search mo yung compatibility nyo ng partner mo sa TikTok, 'di ba? Ang dami sa YouTube. So, yun lang. Sila ay ating gabay lamang. Correct. Pero mas maganda pa rin may experience mo. Sabi nga, may mga pagkakamaling dapat mong pagdaanan. Pagkakamali talaga. Pagkakamali. Namimiss mo si Albert. Oh my God, ito na. Oo naman. Na parang na nasasanay ka lang, I guess. Pero so si Albert po pa, sa mga hindi nakakalam, si Albert po ay boyfriend niya na nauna na kay Lord. Parang rin kami noon, may Soul get Connect. 7 years. Matagal talaga kayo, ma? Since high school? College. So, naging kami bago ako mag-18, tapos nawala siya nung nag-25 ako. So, imagine, yung grabe early din yung adulthood grief mo, Mano. So, ayan, yun yung mga kailangan kong pagdaanan talaga lalo na nung mga early pa. So, ngayon nasa Naalala ko ako. in denial stage mo eh. Di ba? Talagang nagse-celebrate ako ng mansari pa rin. Ganyan, bumibili pa ako ng cake, ganyan. So, Tuwing kailan ka ngayon dumadalaw sa kanya? every month pa din. Okay. Kasi parang ginawa ko na siyang alam mo yun, parang doon na lang ako nakakakuha Promise, ng peace. Pero hindi naman ako yung umiiyak pa rin araw-araw. Parang nandun ako sa acceptance stage. Ino-honor ko na lang talaga siya. Kasi syempre, ang laking part niya ng life ko. Correct. Ano pa naman kayo? Para kayong BFF. Oo, ma. BFF kayo. Baliwan lang. Aries and Leo. Kapag, alam mo yun, parang ang nagustuhan ko sa kanya kasi it's giving power couple energy. Kasi pareho kaming leader. Ganon. Tapos, lokaret ako, tas lokaret din siya. correct. Pero pag nag-away kami, din. War parang talaga. War talaga. Sinong unang nagsasorry at kumikibo? Siya. Kasi, yung mga Aries naman, mabilis silang mairita. Pero ang bilis din nilang mawala ang galit. Kumalma. Okay. Ganon. Totoo. Diba? Yung mga, I concur. Yung mga Aries. Kaming mga Leo, ganon din naman. Parang, mabilis din kaming mairita, pero medyo, aanin ko yan, parang kikim-kimin ko. Tapos, kahit nagsasorry ka na, minsan ayoko tanggapin. Kailangan maramdaman ko. Leo talaga? Diba? Oo, center of churururu talaga si bakla. Ganon. Kung magjojowa ka, Aries ulit. Pwede naman. Pwede naman. Pero may ibang chance ba yung ibang sign? Oo Although naman. natanong na ko na siya. Oo naman. Si Depende Gemini. siguro. Depende sa Baka kasi mamaya, kaya ka mag-Aries kasi hinahanap mo si Albert sa kanya. Tingin mo. Hindi. Parang hindi kasi magandang yun. Parang magiging unfair yun, di ba, sa future partner ko. Although,
syempre nung una, nung sinusubukan ko ulit makipag-date, parang ganun yung sinubukan approach mo ko. naman. Sinubukan ko naman, pero ayun, kapag ganun yung ginagawa ko, kapag hinahanap ko siya dun sa mga tao na nakikilala ko, lagi siyang hindi nag-work. So, ang tendency, wala pang isang buwan, ayoko na Ayaw agad. mo na. Kasi parang, ay, iba ka ganun. So, na-realize ko noon na, ay, hindi pa ako ready. So ngayon, I'm trying to be ready. ang last core memory ko kay Albert ay kasama namin siya sa team building. Hindi pa ako ng Tita Max. Mabait pa ako asa madasalin pa ako nun. Oo, diba? Oo. Single mom pa. Single mom, kemerut branding pa ako nun. na behave. So, yun yung core memories ko sa kanya na ang sarap niya kasi tumawa. At funny guy siya kasi. Okay lang yun, kita. May conservative na aris naman dito. Hindi, sabi niya, ibaba ko daw. Pambihira. Ready ka na ba sa top 5? Oh my God. I am ready, but I hope my mom is too. Wow. Hello, mami. I-hide natin, i-block natin yung mami. Hindi. Puputulin ko rin yung internet. Ayan. Parang Roger. Okay. Are you ready? Yes. Lights on or lights off? Dim. Diba? None of the above. Dim. Oo, dim. As a Virgo rising, tinitimpla ko yung Mas romantic. Ganon. Tsaka mas ewan ko, mas komportable, diba? Kapag Mas performative ka kasi syempre mihiya kahit paano. Mako-conscious kapag ano. So, mas matindi ba mag-perform pag dim? Yes. Okay. Ikaw ang kakain o ikaw ang kakainin? Hello, mami. Syempre, as Elliot, ako ang pagsisilbihan. Ako ang kakainin. True. Oh, hirap na hirap siya sa wagong. Kainin, mami. Oo. Paliwanag mo na lang to, ha? Ano naman na ako? Adult naman na, 29 years old na ako. 29 ka na ba? Magto-29%. Oh my Okay. So, ayan. I concur. Okay. Zodiac sign na gusto mo tikiman lang. Okay, sa audience, tapos i-confirm mo. Okay, Go. Cancer. Oh my God, di natin napag-uusapan ang cancer. Anong red flag sa kanila? Bago mo sagutin. Ang red flag sa kanila ay para sa akin, overly emotional, tapos ang clingy, ganyan. Kasi meron akong dati sa cancer, meron akong na-encounter na cancer, 1 week pa lang. Gusto na bembang na agad? Hindi bembang, parang gusto mo na ako agad, sure ka ba? Parang, parang pag may naramdaman sila, panghahawakan nila yun. Ganon. So, cancer, may gusto kang bembangin na cancer. Kasi ibang tao na to. Pero, yun, nurturing kasi ang mga cancer. Masarap daw mag-alaga. Okay. Tama. Kasi jowa ni Rai, cancer. Ay, okay. Zodiac sign na seseryosohin. Seseryosohin. Pwede sign ko na lang din, Leo. Leo. Ayun pala ang di ko natanong. Kung may jojowain ka, gusto mo kasi mo ng zodiac sign? Hindi naman. Pero, ang preference ko lang ay talagang either fire sign or air sign. Kasi parang yun na yung subok ko na, alam mo yun, may chemistry. Hindi mo nakikilalanin, hindi mo nakakapain. Okay, that's it. Thank you! Yes! Thank you so much. Kabang-kaba Siyempre, ako. meron tayong Tita Max starter fact. Oh my God, ano to? Wow! Kaya na. Eto na, habang ina-unbox mo ang starter fact. Nakagamit ka na ba ng pineapple juice? Oo naman, kasi high blood ako eh. High blood ka ba, ma? Oo, ma. Minomonitor ngayon yung BP ko, so nakakatulong. Ilang, how much is high? Sa ngayon, 130 over 100. Yung medyo elevated na. Elevated siya. So, binabantayan siya kasi borderline, stage 2 hypertension. Pero ang payat mo, happy ako. Ang laki ng dede mo rin, ma. Kasi mama kita. So, kailangan. Okay. Pero, na-try mo na sa bembang? Hindi. Hindi. Ako din hindi eh.
Way. Hindi pa. Ewan ko kung totoo yung Oo. sinasabi Hindi nila. Hindi ko pa. Sige, ulitin ko. Hindi ko natanong kung uminom ba siya. Pero hindi ko alam kung may lasa, nakakalasa ba yan dun sa Tums. Hindi nakakalasa. Hindi. Walay epekto. Dapat, So, hindi totoo. oo, lang. Okay. So, hindi talaga totoo. Hindi totoo to. Nakakatamis. Oo. Pero hindi yung on the spot. Oo. Okay, noted. Pagbabae, cranberry. May Kasi nakakaano siya sa pH level, di ba? Oo, tama. Ang daming alam. Daming alam ng mga bakla. Mas bata. Oo, parang ano tuloy, napag-iwanan na ba ako? Okay, so Okay, hindi ang pa. next ay Wipes. Ay, wow, cooling wipes. Masaya to kasi malamig. So, perfect. Perfect yan. Para presko. Sa bahay ba, nagpapanty ka? Hindi. Ako din. Hindi Parang, nung una, parang, kailan ko ba yan sinimulan? Parang nung college ako. Kasi meron akong kaklase na hindi siya nagpapanty. Tapos sabi ko, try ko nga rin. Tapos nung una, parang Awkward. parang naano ako. Pero nung ngayon, parang hindi na nga ako komportable pag may... Charot! Di ba? Hindi, promise. Kasi nung araw wala namang panty-panty, so ba't nabuhay yung mga ninuno natin nung walang panty, di ba? Tsaka mas healthy daw siya, di ba? Sa sa di kisi. ba? Parang yung pipi natin, nakakahinga lang siya na siya. Okay, so naman, Nakakahinga lang ito siya. lang lagi ang Oo, nakakahinga, di ba? So, nakakahinga ng maluwag. Grabe, ang saya-saya niya down there. There. Okay, meron pa ba? Wala na. Walang snowver, pero na-try mo yung snowver. Hindi snowbear, yellow. Na-try mo? So, may sensation ba siya, 3D? Sa likod dyan, Boyet, yo, meron bang dating yung yellow? O, first time ko magtanong sumagot ba sa comms? Walang sagot. May effect. Kasi kapag snow bear, Ilalagay sa kikendihin, tapos susubo. Tapos isusubo. Nasasarapan sila. Malamig daw. Ayoko ng snow bear kasi ang lagkit. Virgo rice. Gusto malinis. Oo. Ganyan. Malagkit. Pero may effect daw siya. O, itry niyo yun. Hindi ko pa na-try yung ni Candy. Ubas lang. Hindi, mas malulupit kasi yung mga na-try mo. Ito mga wala diba, to basic. sabi ko nga sa'yo, May costume anong na-try ka. ko? Costume. Pakita ko sa inyo ang collection Anong favorite ko. mong costume? Gusto ko yung may tali-tali. Oo nga. 50 Shades of Tanya Chinita. Bumili ako nung pang 50 Shades na siya, set siya kung ano yung parusa diba? na gusto sa'yo. Scorpio rising. Freak. Si Tanya Chinita ay freak in bed. Correct. Ang swerte nila. Tama naman. Ang daming naman. gustong Uy! Thank you, Mama Angel! I love you so much. Thank you. Alam ko busy ka pero sinama mo ako sa schedule. Sobrang ganda mo at sobrang nipis. Wala na-insecure na ako sa weight ko. Love you. Thank you so much. Invite mo naman sila sa ating mga sa mga postings natin sa Love Radio. Mga kabisyo. At baka pwede kang sumideline, malay mo. Ay. Pwede ba yun? Hindi ko alam. Hindi nga. Sideline ng Yung ba yan? pwede kang digital producer. Sige, eto na lang muna. So, mga kabisyo, i-follow nyo po ang Love Radio Manila sa Facebook, X, Instagram, TikTok, at syempre, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel para marami kaming pera. Tapos, kung gusto nyo po akong i-follow or interesado kayo sa akin, consultant. welcome to me. Diba? Digital consultant. Yes. Just search Angelic Agarap on Facebook, Instagram, and TikTok. Comment down below. Wow. Thanks, Ma. Love you. At yan na nga po ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad dami, di ba? Ito po ang podcast na rated Tita Max. Thank you. Tuloy ang ligaya.
Araw-araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, marami
maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh,
talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Pasok ko lang. Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. Sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. Sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato!
What? Ding ang bato pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinag
bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan.
Nota mo, ang best friend ko! Oh, oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka, pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo.
Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning